Hi guys, good afternoon. This is Cordapia. What's up guys? Ano tayo guys? Mukbang tayo ng mangga. To, maraming mangga oh. Yes guys, yes guys. Hi guys, Nerdski guys. Ngayon guys, gagawa tayo ng sausawan guys. Magmukbang tayo ngayon guys. Yun oh, yun oh. Ito, Sa una, ang gagawin natin ngayon una ay mag-mix tayo ng sausawan. sausawan natin, di ba? Sige, sige, kunin natin yung sunglass natin para makita natin yung sige, go! First, maglagay ako ng catsup. Catsup, guys. Catsup. Okay. Sige, silagan niyo dyan. Lagay niyo dyan ang sa inyo. Wow. Wow, sarap naman ito. Di ba? Alam mo guys, itong Mm. magic sarap. Yeah. Baka ano niya na piki to, hindi to piki. Tapos, Magic sarap yan ha. Maglalagay Ito. ako ng vinegar na may sili. Magic sarap. Buong magic sarap oh. Yeah po. Yeah. Sili. Yun, Yeah. Yun. Sarap naman. Sarap. Siyempre, sana yun siyempre. Tapos, At saka lagyan natin ng Camel. Premium soy sauce. Ito guys, ito yung palambot sa lechon. pampalambot ng balat ng Ng lechon. Pag mag-lechon kayo Kakain guys. tayo ngayon ng litson guys. Tapos lalagyan ko ng sesame oil. Sesame oil to guys. Grabe naman. Grabe, tong sarap na sausawan. to. Ang dami. Ano to guys? Sarap na. Beetroot powder. That Lagay- is a beetroot lagay powder. na natin to. Oh, lagyan. Sige pa. Sige pa oh. Oh, para. Oh, di ba? Ay, grabe na. Grabe, sarap na. Hindi ka ito mga lanagan eh. Ito yung ano, guys, ladies choice. Lagyan natin ladies choice, guys, ha? Ladies choice. Okay? Lagyan natin ng ladies choice. Okay. Yung ano pre, bibitsin. Ito yung ladies choice namin, Lagyan guys. mo, pre. Ladies choice. Uy, parang Nescafe yan ah. Ladies choice. Yan, produkto yan ni PJ. Yun ang corn mix. Corn, At saka coffee. lagyan natin ng bitsin. Betsin. Mga hilo. Yan ang pangpasarap. Mga hilo tanap. No, pangpasarap yan. Pangpasarap yan. Lagyan natin ng nor. Nor, soup para sabaw. Ito Para guys, sabaw. next guys, next. Mm. Nor. Tapos, lagyan natin ng Mang Tomas. Wow, sarap. Ang sarap niya. O, ito na. Nor. Sarap. Tikman mo nga. Eh, Inako. Ang sarap. Unta ba nalagyan na ba ng ano? Oh, Magic tapos sarap? na, tapos na. Unta ba? Basta to. Ang sarap guys. Ano Ang sarap natin? guys. I-shake natin ha. Well shake. Subukan nyo to guys. Ang sarap. Yeah, before you will shake daw, sabi ng Chinese chef, sabi ni Bite King. Yan. Lalong sumarap kasi nadagdagan ng ingredient. Yun na, so, tama na. Okay, tapos na tayo. Ano na tayo? Mukbang na tayo. Magbang na tayo. Kain na tayo, kakain. Ito guys, Grabe. oh. Grabe. Sige na, magbang na tayo. Tingnan nyo. Grabe. Oh. Tignan nyo guys, oh, ito. Grabe. Sarap. Sarap. Tikman nyo. Tikman. Masarap talaga. Sarap. Sarap. Ito guys, oh. Tingnan nyo ha, tingnan nyo ng mabuti ha. Ay, sa ito. Hindi ako naluluha guys. There's of joy lang to. Tingnan na guys, pinalangoy ko pa guys, pinalangoy ko pa. Nagsuswim pa yung nagsuswimming pa yung mangga ko dito sa sa sausawan. So guys, oh, tignan. Grabe. Masarap talaga. Mura magugmalanag. Eh,
Sarap eh. Madam na, ginawa madam mo. Huwag man tandok. Wala ko eh. Lami man siya. Ba, ay, naduwang tandok ginawa. Hindi pa siya. Ako ba, nalipong ka. Ako ba lalipong ko? Lami man siya. Lami, bitaw? nalipong na ko. Ano ka bitaw? Lami bitaw siya, G. Guys, ito na. Mm. Ito na ang kwan. Mukbang na to. Mukbang na. Yeah. Ano na pa? Ito na guys. Ito guys, mag-ano na tayo guys. Start na tayo, start na. Simulan na natin. Ito na ang pinakahintay ng lahat. Mm. Mukbang na. Let's go. Let's go guys. Let's go. Magkuhan ko guys ha. Gasa. Mag-invento ko ako ah. Mag-invento ko ako. Magkuhan sa kuning sausawan nga lami kayo. Grabe ni kay kalami nga sausawan. Ah. Masasamad. Buwa. Sarap. Sana si Uboy Tapang dyan. Kain na tayo. Buta lang. Sap. Sap. Okay. Gabi. Ang anghang. Kasi ninuda. Hindi magkamukmukhaan eh. Sa manak mukbang na o dili. Kombre. Bira pa. Palolo ko ma'am. Lapit na. Lap. Ngayon ta. Ngayon ta viewers. Ah. Ah. Sarap. Sarap. May Goods guys, goods. Wala na guys, ubos na. Ubos na. Ay, tay. Oh, ano na lang ang natira. So sa Tagalog ni. Ay, tay. Alisa. Uy, te. Ano, te, magkunta din. Maglapa ta ning kuan, mag-usngab ta ning kuan. Tiwasa. Alisa. Last na. Moni among guest guys, gitawag na among guest, nami guest. Oh, sige na. Try. Sige. Antay ka na, antay ko na. Kamera. Antay premium anak, Kamera. Antay premium anak. Kamera. 100 kada kuan liso. 100 kada liso. Di ba masarap, ante? Masarap. Tagalog ka, di ba? Marunong ka mag-Tagalog, di ba? Galing ka ng nagtrabaho ka ng Manila. Ikon mo sa sausawan, tay. Sa Ilang sausawan. araw ka sa Manila, hindi ko lang Di ba kain-kain. nakapunta ka ng Manila noon sa Baguio? Sausawan mo, tay. Sa Batangas. Magtagalog ka. Sige. Magtagalog ka. Tapos, kain. Kamera. Maasim yun. Maasim yun. Sabi niya. Kain, tay. Maasim yun. Kain niya tag 200 ang kuan, ang buto. Galing ka palang Manila. Sige. Kainin mo. Kain, tay. Pakita mo sa kamera, tay. Ganyan, oh. Pakita mo doon sa camera doon. Masarap. Masarap. Sabihin mo, invite your viewers. Sabihin mo na, kain tayo guys. Oy, kain tayo, guys. Sige. Invite mo. Guys. Invite mo pamangkin mo doon sa Manila. Ruben Dante. Invitean mo ba? Invitean mo si Ruben Dante, si Joshua. Doon. Sige na, invitean mo mga pamangkin mo doon sa Manila. Kain tayo. Ruben Dante. Joshua. Ruben Dante. Ruben Lanti Tarilungan. Roger. Si Roger, Si- Marinsa sa Magtipok. Oh, si Palaga. Si Bulaga. Oh. Si Kain tayo. ano pamangkin mo doon ba? Sa Tagalog doon sa Manila ba? Mm. Ano mo? Ano mo sila? Shoutout naman, shoutout. Shout out mo.
Shout out kay ano ganyan. Shout out, nandito na ako sa Itbulaga. Ano masabi mo, ante? Ano masabi mo sa ano, Mangga, di ba? Matamis? Bakit tinuubo ka, ante? Bakit tinuubo ka, ante? Bakit tinuubo ka? Matamis ang mangga. Ano bang sabi ng mangga? Invite mo, ante, yung mga ano mo, ante, yung mga kamag-anak mo dun sa Maynila. Pangkin mo doon sa Maynila. May ano ka doon, may kapatid ka, may mga pamangkin Araw ka ka doon. doon sa Maynila, walang kain-kain, kaigit pa rin. Diba? Si Juanito, yung brother-in-law mo. Ang asim guys. Juanito, mag-ano, kain tayo. Tingnan si nanay guys. Inuubo. Sige na, ante, ano ma? Bakit inuubo ka? Sinampong ng ubo. Bakit inuubo ka? Isa pa lang maturo. Ante, mag-shoutout ka, ante. Shout out ka. Shout out! Shout out ka Shout Terio Jumags. Shout out kay Terio Jumags. Shout out sa akong best friend sa Provincial Hospital, Miss Christy Aguirre. Akong best friend sa Hingog City, Miss Carmelita Opaon. Wala na guys, ubos na. Wala na. Oh, wala na to. Wala na. Abos na. Wala na. Abos na. Abos na. Grabe. Grabe, oh. Grabe. Malakas na nila lang guys. Oh. Malakas na nila lang. Nards kilang sa kumain. kalam. Pero ito ang pinakamalakas na nila lang. Si nanay. Yun oh. Lakas ng ulo. Natawa dito, ante. Natawa ba? Mangipon ba? Iganyan mo sa camera tayo. Iganyan mo. Ano ba? Resi na. Sige. Iganin mo sa camera ba? Dapat maganon ka. Tapos iganyan mo sa camera. Idol, Oh no. Yeah, ganun. Ano kamera? Ganun. Ganun. Anak kayo, muna yung, Yay! muna itong ending. Ano ito, ipang-usa, anti, ano ba, anti, na, dito talos kami na. Ano ba? Ang sarap. Sarap ng feeling mo. Si ante. Sarap. Si ante. Mamuot mo ko ni ante. Wala na. Thank you for watching. Please follow us at Facebook page Cordapia of The Artistang Mini, Cordapia The Artistang Mini, and Bisaya Viners 143, and also our YouTube channel Cordapia The Explorer. Akong YouTube channel is Cordapia The Explorer, and also Bisaya Viners 143. Thank you.